Morning mga bay. Ito tayo sa ating sa ating Hitachi bumsa. So wala na. Turn out na kasi pagkuha nila dito sa lock. So kailangan nating i-repair. Welding to. Saka kasi putulin ng konti. Baru natin retreat. Ito yung niya nut. Pasok dito. Na-welding na din. Samahan nyo ako, natin, ilagay natin doon sa lit machine.
piston niya. Okay. Ready natin. Okay. Ready natin to. Pasok doon sa siya. So, na-welding na. Tayo dito mga guys. Ito tayo sa ang ating thread o switch 2.0 ganyan. So doon tayo sa ating piston. Yung piston natin. Ito yung pattern natin. So, 2.0. So, hanap tayo dito. Zero. So, B is W 15.0 sa taas is 2 B Ano?